kita sa inyo sa mga pila ka mga ambanon live diri sa atong channel pero Ranista, no? Pasensya rin tumukon, wala kita makadayon sa itong Domingo. Pangod kaya do hindi ko lang madala ang parang naganinot ang ako mga ginabatyag, no? At yan, mo nga nag-decide lang na hindi lang na mag magpupayo yata na. Yan naman kita ng mga dulong naman sa inyo. Wala sa payan na nag-angot ang atong lawik, no? Sige lang, okay lang. Okay lang nga ito yan. Mula na galing, hindi ata kapamurong katon. Mga nanood ang mga iliputon sa atong mga pa. Upload kaya. Ining kantangan niya siguro. Sige naman yung mga dulong natin sa inyo. Ito antes kita mag-apang yung papangatot mo natin sa atong doktor mo. Kung pwede na, okay lang. Okay, no? Yari, magdulong po sa inyo. Isang pilak mga ambahanon sa pulong mga Ilonggo. Yari, ang nagatiguro, ang pis-pis na nabilang ko. Sakripisyo sa mga pumuluyong natumang ipag-igado. Ano pala ang tuyo kung mga plano? Sang katumalahan sa atong gobyerno. Sa COVID-19, tanan kita ang nagapakuha na isang kispis na sa aula ng ilang ko. May kakulat paalihan nga kapilwayan na kinakikanan sa atong tanan. Ang pagpangamuyo na lang ang paglaong ako, ang kasanat magibabaw sa katutuhan. Hindi lamang kita magkulang sa pag-asa, kaya nga kung Ginoo may ginagika na. Ining mga pagtilaw kahimuan sang panguntra gani na kita tanan sa Diyos magkilala. Ano pala ang tuyo kung mga plano? Sang tagdumalahan sa atong gobyerno. Pangod sa COVID-19, tanan kita ang nagabakuhaan ng isang kispis na sa aula na pinagpo. Hindi lamang kita magdulang sa pag-asa, kaya nga kung Ginoo may ginagika na. Ining mga pagtilaw kahimuan lang sang panguntra gani na kita tanan sa Diyos magkilala. Ining mga pagtilaw kahimuan lang sang panguntra
Okay, no? Ano yung tuno ng atong mga bahanon ng idulot sa inyo? Una, ang nagatigulo, pispis, no? Nga nabilang. Diyari naman, no? Ang inigilan, pangabaygit sa uligan, no? Ang nagatigulo, mga bagay-bagay. Kahit na bagay apang nagkataon, katulad sa tanong nga nagapanong subong sang prinsipyo kung hindi magsanto sa man kaputas nga makahiliro ang mga bagay subong sang huloy aso makagalyan niya kung mo lang taong original gid kung tulog-tulog galing ang kauntan sa kaimitasyon may mga bagay pakitugma may mga kalaksan sa biro dalaga sang unang timpo kung magpangasawa nadial kagit sang kahoy kag sang tubig maagwada ang mga bagay pag-alamigo bisan ano kahirap maabot gid ang disgusto kung mag-interpinar sa mga kutso-kutso magkabunga lamang sa hindi maayo ang mga bagay bilang pagpalamilya o nagahilito tumanggit ka sa diyan sa jutay nga bagay kung hindi mag-intindihan ay tugtog katugtuban ang pangsungkutanay may mga bagay angay sang gitara kung ang bagay libagon kalawit kiti kanta bisan minsan tupa ang imong anuta kung pamatian daw makadalaga may mga bagay angay sa gitara kung ang bagay pagong kalawit kiti kanta bisan minsan tupa ang imong anuta manginang monotonos pamati sa iba tungod kong libagon ang bagay sa gitara manginang monotonos ukol makatalaga Okay, no? Ang ito, no? Ito ulit ang mga ambano, no? Dulot nato sa atong mga pinalangga ng mga
suportar gid sa siningan kalingawan no, labi na gid no ang atong mga pinalangga mga OFW no. Katulad na rin Ma'am Mary Ricabar, subong man si Mama Emilyn Pedregosa no, yara sa New York, si Mama Mary Ricabar yara sa Florida, kag subong man sa Ma'am Health Sanchez kag si Ma'am Jema mo di ba? Ma'am Jem no. Madamo kang salamat sa imo nga gina sendiri sa aton kung nga ginbulig para sa aton nga bakal sang bulong no. Gindulong gid diri ni to Dines no. Madamo kang salamat no. Si Ma'am Sa imo nga mga kapdanan nga mga golden heart no. Madamo kang salamat sa ila kay hindi pa nato matatapan gyud mayo. Iti ikaw ang nag-facilitate sini no. Ini siya tayo Ma'am Jema no. Kuan ini sila ng solid ang fans no sang RMN ang Singapore chapter no. Madamo kang salamat sa inyo. Subongon dali sa aton nga kuan sa aton nga sang tayo Ma'am kuan Ma'am Mary Ricabar no. Madamo kang salamat sa inyo nga ginakuan sa aton ulit. Kay Ma'am Lauren pa. Ma'am Lauren Abuela no. Abuela. No. Madamo gid ma'am, madamo gid na yara na sila guys. Sila sa Muspa no. Sa Saudi no. Madamo na salamat no. Ma'am Lore. Lore no. Madamo gid salamat mama. Kung inday gali hindi siya gusto mo tawgon nga ma'am. Si Inday Lore gali no. Abuela. Sabi ko na sige Calvin. Okay, madamo nga salamat no. Kaga yari na yan pila ka mga shout out gikan sa aton nga mga kauturan. Shout out gani sa kay Mayin Mix Vlog nag-send sa kang kang $5,000. I thank you gid. Mayong gabi tayo, ambal ni Pinoy Pride of Scandinavia, mayong hapon lang pa. Dire hapon di mo. Pa-request ko tayo bahala na ang buwas salamat gid ambal ya. Okay. Mayong hapon tayo, shout out ko ang sister ko Leslie Baconga, Guanzon kag sa akon ba na si Alano Guanzon kag akon anak na si Gabriel B Guanzon. Request ko tayo permi lockdown COVID-19 ambal ni Fredeline Guanzon. Idol, God bless. Request na bala may lyrics dalising kasanag ang yara sa kadudulman. Ang bala? Pinaagi sa gaho mo. Ang bal ni Antonio Jr. Estoquia. Okay. Idolot na karon sa inyo. Happy watching sa kay Ruben Lacinto. Sakto man pronounce ko. Ex mo. Lacinto. Tayo pwede ka request, bahala na ang basambal ni Jerry Gatila. Kina-prepare ko rin. Okay na. Yari ang inyong maging pangabay nga bago. Tigulo. Bahala na ang buwas.
balas-balas naman ito mang pag-ibig ng buo. Bataliano ron na tumatasyakan, balik sa baybaro. Jubay lang na saya, jubay lang na saya, manutin ngayon. Mati-mati akong sumapasa, tilas ang di mo paglupin. Malas kang pagtanggas, tuwa ang patubas. Kung ano ang tagnas ang larima, taas palakas. Mati-mati akong sumapasa, tilas ang di mo paglupin. Malas kang paikitanggas, tuwa ang patubas. Kung ano ang tagas at mataas, bahala na ang buwas. Okay, no? Motor. Pangabaigin ng balon. Artikulo. Bahala na ang to. Kaya ito yun, no? Hindi pangabaigin ng balon. Para sa COVID-19, no? Ini artikulo. Pilipinas ang luwas. Virus ng napindalitan, nga nagdalas ang kalalatan. Ang tao sa kalibutan, pinasumpa sa mga katauhan. Pilipinas daririnig ko, sana daw tansang Pilipino. Halos tanan masinulubon, di mo'y man po manggarangon. Adlaw-adlaw, gabi-gabi, walang sinmahino.
na COVID-19, Pilipinas ang luwason. Adlaw-adlaw, gabi-gabi, walang sinmahinom. Kung di man tangla sa langit kang magpangamuyo, O Diyos namin, na manuloy mo, luwasan kami kanan sa mga kalanaan. Silid nga ang pagkano, kinatandog ko ang balatyado. Dapat itinatiliog yun, nagmag-isa ang Pilipino. Ang tubig sa Ginoo, nakita ang sa bubon, sa mapintas na COVID-19, Pilipinas ang luwason. Sa mapintas na COVID-19, Pilipinas ang luwason. Okay no? Ito no, ang banong yung pakabaigit. Tigulo ang Pilipinas ang luwason. Sila nga COVID-19. Kagayatong ang banon, dinadulot kita no, kung ginashout out, dinatunda atong amigo no, dala sa barangay Yabon. Aniway no, kita ni katong pan ba. Wala gini siya ka panuga bulag no sa aton. Pan si Migo Juby Decreto no. Kita kami katong ano tong adlaw man. Alin siya na magbiyahe na siya sa Iloilo. Okay no? To job, mayong hapon lang. Malipayan lang paglantada. Ay, yari glian na yung pila ka mga shoutout kikan sa ato mga kauturan. Request ko tayo lockdown sa amon ba no, shout out ko sa family Baconga, Esperancilla Caguanzon. Request ko tayo hulaton from Fredelin Esperancilla Guanzon. Thank you tayo. Shout out sa kay Mayin Mex Vlog dyan sa may South Korea. Galantaw sa kano. Sino? Si Mayin Mex Vlog ang nag-send sang ano, dollar. Happy watching lang mama. Happy watching lang ma'am. Mayong hapon idol pa shoutout lang sa akong mga utod nga nagapamatigid kami sa imong mga kanta. Nga sang pagsikat mo sa radyo pakanta idol ko kampo nila Diyos si Roland sa Kalinog. Mayong hapon manong pirot madugay nga wala gid kita magkita haranista man ako sang una sa Bombo Radio kaupod mo stay safe po and God bless from Lowe J Akupang official. Happy watching. Sino to? Ima mo Kasi magkita. check ko man din na tumo kanay damo na bisang unang naga full na to sarana sa DWP ano. Thank you gid no sa pagkanta hang gin-request ni Jerry Gatila. Hello po, Lopirot po shoutout po dito sa Cavite. Proud Apo here from Casas Family, Marapal, Lemery, Iloilo. Happy watching. Sa mga taga-Limerick din na. Mayong hapon lang dira siya. Labi na gid sa akong kapamilyahan da sa barangay Puntok Lemery no. So mapitsir family, sa Gonzales family, nagsubong man sa atong mga panang talapik-tapik lang no. Mga pisano lang family, ag mga
ano na, Amanggas family, kag sa mga Kabakas family na. May kapunong grasya niya tantanan. Request ko no si Mama yan Mix Vlog sang mabugnaw ang talon, nag-request nag-send sa rewards sang ano, sang dollar. Thank you good ma'am. Okay na. Okay. Una ko tala na yung niyo. Pangapay-kina. Sa katatlo ka karoon ay notod lang hindi ito. Bilang. Yan lang nato eh. Diyan ang nag-artikulo. Gugmagaling. Sarap
puot ko. Hindi man ikaw mapunta, habang hinilang ang tugon ko. Kung naman magkapuot ka na lang, ulaton ko ang pag-usad naman sa ulan. Kasi di mo nga mahampan, mapugat ng talagalago ang kagisot ko ng puhon. Daw dili ko nagmaantos, maglusin ko sa ano. Igatugyan ko na lang sa langit. Kung ano man ang akong madanakan, ulaton ko ang pag-usad naman sa ulan na nanging saksi sa hangganan. Ulaton ko ang pag-usad naman sa ulan na nanging saksi sa hangganan. Okay na ako, may ito no, ang bato ng artikulo ng Ulaton ko. Yari kay ang pangabay ni Ma'am ano to mayet no? Ang artikulo mabog na ang talo. Para gid sa inyo.
puso. Wala sinotisya, wala sinotisya, umabot sa akin. Ako ang naglatag ng ko'y pagkakataon. Kung nagkatong sulat, di mo nga nabago. Ukay na nga araw, pinulong sa puso. Wala sinotisya, wala sinotisya, umabot sa akin. Okay na, mo yung turo ang iyong pangabaygit sa atong kultura, no? Sabi dito si Ma'am itong Mayet. Mayen. Mayin gali, no? Mix vlog. Salamat, no? Kag subong magali, no? Pasalamatan din natong galit na, no? Upon na yung adlaw lang dira sa kanila to ang pong, no? Upon sa kay Inday. Ano ba ito? Ang ano kay ngalan niya? Lipat ganito kan. Si Pangging na si Kwan mo, sino ito, si Dari Joy. Tanah si Dari Joy. Oh. Ayan pong. Si Ann, si Pangging. Kung sino ba, si Pangging si Kwan. Madira sa Kwan, sa Canada, no? Mayo nga po. Ano yung imo lang ang hayo lang ninyo mo, ako nabalaan mo. Kalipat-lipat ako sa inyong matuod nga lang. Okay, sa mga 4-1 pamilya, no? Madamong salamat ka. Napasalamatan ko ng inyong naging Bulig. sa aton bulig, no? Sa aton Maintenance. maintenance ng atong bulong. Okay? Madamong salamat. Shout out sa kay Leak Star dyan sa may Hamindan Kapis. Kitaon ka man Japon tayo. Sige lang, okay lang. Mayong hapon sa kay Cha Susyas. Happy watching. Good afternoon, tatay, pero tambal ni Wilmer Antonio. Mayong hapon, tay, pero tambal ni Luke Ziggy Aguilion. Happy watching. Happy watching lang. Sila kami sa Manila, galantaw gid sila. Happy watching man sa kay Jocelyn Asuncion. Idol, pero pa shout out idol sa taga Gimaras mayong hapon idol sa kay Galieto Lonathan. Ay, madamong galing sa salamat, no? Sa ginbuling magaling sa aton sa RCL, no? Hindi lang natin hindi pa siguro mag-active sa aton si Google, no? Kaya, panganom lang natin, hindi man advertisement, no? Madamong din sa salamat, no? Labi na din sa kay Doc Hiko, sa kay Doc Leo, no? Nga nag-support target sa aton, no? Nga nagbulig din siya sa aton nga pansubong Ang maintenance. maintenance. Labi na din sa kay Ma'am Marie Archie. Mayong hapon lang dira sa inyo. Hello, tay, pero mayong hapon sa imo, tay, please request ako kantilay. Salamat tambal ni Jocelyn Asuncion. Salamat sa pagkanta sa akong request, tay. Support gid kami sa pag-subscribe. God bless, tay, from Fredelyn Esprincilla, Guanzon. Ay, madamong salamat sa pag-subscribe ninyo, no? Kabay pa nga, share lang pakita. Shout out sa kay Sir Fidel Arabes. Thank you gid sa nag-send sa kang stars. Thank you. Stars, ang dollars, gali stars na nasanay ko sa Facebook. Sa kaya Bian Fidel Arabes, no? Happy watching. Naglipatan tagi na mo shout out ng subong lang. Mayong hapon tayo pirot kag sa tanan watching from HK halin sa kay Ana Rose Casite. Mayong hapon tayo pirot tamyaw kay Rene Alejandro sang Estancia halin sa kay Regil Galion. Okay na. Ito lang yung request na pa. Bugnaw nga lasang ko no humbal ni Sir Fidel Arabes na request. Sunod mga pilan ng grupo kanta, no? 41 minutes na. 41 minutes na. Okay, mga 3-4 siguro pagkakanta. Dahil kali, no? Ang ambanon niya, dulo ko sa ang pangabay gid. Abiyan Fidel Arabes. Ang ambanon niya, dulo, mabugnaw ang lasang.
no? Kung ito, no? Hindi pangabayagin ng bano, no? Para git sa ako nga amigo, no? Kay Abyan, Pidil, Radis. Yari po yun, no? Ito lang po yun, ano yun, no? Hindi sa inyo, yung isang kaambano na nagkatigulo. Demokrasya, ginkalikutan. Okay, no? At least, intindihan mo na yung mga dinala, no? Yari kung na, titulan natin yung demokrasya, ginkalikutan. Yari yung mga dinala, no? O Diyos ng nalabing kampana, pagkapatid, sininamon dinangatan. Demokrasya, lubos ng aking kalimtan, hindi lang sa Pilipinas, usgid na kalibutan. Mga pastor, manunodlo at mga pari, daw tanong na nakalabanggi. Kayang mga dahon naroon sang hinari, ari-ari kang nag-ingol, ang ilapang pamuti. Ano pala ang manging kasulbaran sang problema sa mga katauhan? Ikaw lang Ginoo ang among dalampang, akong mahilayo kami sa mga katalagman. Yari kami na imo tumulong, nagahampong, nagasaligid sa imo, ang ginagpapuman sa gobyerno, amon nga tumanon samdi sa kinabutan mo. Nalabing kampana, magkapait, sininamon dinangatan. Demokrasya, lubos ng aking kalimtan, hindi lang sa Pilipinas, usgid na kalibutan. Mga pastor, manunodlo at pari, daw tanong na nagkakamanggi. Kagang mga daon naroon sa hinali, ari-ari kang nag-ingol, ang ilapang pamuti. Pala ang manging kasulbaran sang problema sa mga katauhan. Ikaw lang Ginoo ang among dalampang, akong mahilayo kami sa mga katalagman. Ikaw lang Ginoo ang among dalampang, akong mahilayo kami sa mga katalagman. Okay na? Ang may ito, no? Ang ato ng bago, maging dulot sa inyo. Antes naman na kita magpadayon, yari naman na.
ang pila ka mga shout out ikan sa aton nga mga kultura no. Idol tagid ka tay halin isang gamay pa ko hasta subong God bless tatay pero taga Bacolod gali ko tay hambal ni Jocelyn Asuncion. Thank you guys sa inyong pagsubaybay. Mayong hapon idol watching from Brunei. Shout out sa taga Barangay Igkalawagan, Dao Antique pa request idol barumbado hambal ni Marilyn Morillo. Shout out sa kay Nars TV channel. Happy watching. Salamat tay pero tambal ni nung Fidel Arabes. Dan sharing, thank you. Yung share niya na. Tay request ko tayo ako ang namunit from Fredelin Esperancilla Guanzon. Thank you tay, God bless po. Okay na. Okay no, bilang doon ng kanta no itong pangubay kina. Isa, una. Ito ko. Ito no ba? No ilit mo. No, request barumbado? Sige. Okay na, yari ang bano ng nagatikulo, parumbado. Iya, ini isang anak mga kanta. Hatis sa sina, pwede natin madulong sa inyo. Kita sini ang nag-diyon-diyon. Okay, yari ang bano ng nagatikulo, parumbado.
sa Bulawan. Okay na, mga ito, hindi pa nga bayitin yung ambano, no? Yari bilang mga tapusan ay natulog sa inyo. Kaya, siyempre, so, karong mga pananamantasang oras ta. Yari bilang mga tapusan, no? Natulog sa inyo. Yung mga bayitin yung ambano, no? Yung ambano nga nagtigulo, ako ang namunod. Para dito. nagkapanagit mo. Okay na? Ako yan to no. Hindi lang ko tapusan natin ng paano ang tulog sa inyo. Nagkabay pa nga. Hindi lang kung paano. Okay? Kaya nakita ko to pa. At tugtog naman sa masunod na Domingo. O kung base sa December na dyan, base ko na Tiriring po mo. base kong sige na nato na ito. Ay mga daigon kami sa inyo. Pwede ka mo kapadahigon kung sino ang gusto nyo daigonan. No? Pwede mo ka message. Daigon na pag-message nyo.
Ay sa December nga na puro gaw mga pang ang Christmas. Christmas sa mga Ilonggo nga mga ambano no idulot sa inyo. Mga mga traditional nga mga ambano kon mga millennial no sa Ilonggo nga pulong sa mga sa atong mga katigulangan sa una lang mga yung pag ginawi nila sa una nga mga panimpo dira natong i-disenyo sa inyo sa December. Okay, maraming salamat. Kag mayong hapon lang sa inyo tanan. Bye-bye.